Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back sa Alamin kay Master Neo. And Master, ano po ba ang ating aalamin for today? Okay, ang ating pong aalamin for today ay ang tinatawag po natin na Chi. So, sino bang familiar dyan sa word na Chi na yan? Sa astrology, yan po ay tinatawag po na energy. Okay, so kung ano ba ang kinalaman nito sa ating buhay, ano ba ang kahalagahan nito, ano bang positibong epekto nito sa atin, at ano din po ba ang negatibong epekto din po sa ibang tao, sa atin at sa ibang tao. At ano bang meron nito, Master? Kung meron ba ako nito, ano bang dulot na kagandahan nito? At kung wala po ako nito o mawawalan ako ng Chi, at ang kahuli-huli na tanong ay saan ba makakakuha ng Chi? Yan ang ating tatalakayin for today. Pero bago ko po simulan ang topic na yan ay pinapaalalahanan ko po lahat po ng ating mga spellcasters na sa darating po na October 1, ito po ay sa western side ng ating mundo. Ang oras po ay 14:05, kung hindi po ako nagkakamali, ay magaganap na naman po ang ating pong full moon at magpapakita na po ang inang buwan na naman again, at ang tawag po sa buwan na ito ay ang harvest moon. So sa western part ng ating mundo, magaganap po ito na October 1, 14:05 po, at sa eastern part po ay magaganap po ang full moon ng October 2. Ang oras po ay 5:05, kung hindi po ako nagkakamali. So lahat po ng mga ating mga spellcasters dyan na gustong makamit ang inyong kahilingan sa ating cosmic universe o sa ating universe ay maghanda na po kayo. Handa po ang materials, ang inyong intensyon, at mag-focus po na matindi. Bago po mag-start po ng spell ay pinapaalalahanan ko po na mag-meditate po 5 to 15 minutes o minimum 15 minutes na po. At since marunong naman na po kayo, dun sa mga hindi po familiar ay mag-start muna ng 5 minutes na meditation hanggang 15 minutes. So mahalaga po ang meditation, i-relax ang sarili. Kailangan wag pong depress pag gumagawa po ng spell, at kahit ano pong gagawin nyo pong spell, kung kayo ay windang sa inyong isip at depress kayo at kung ano-anong iniisip nyo, ay hindi po mangyayari ang inyong hilin o hindi bibigay sa inyo ang inyong kahilingan. So, ganyan po yan. Anyway, kung kayo po ay nalilito, ay manood po ng ating pong mga videos kagaya po ng Alamin kay Master Neo. Anyway, ipopost ko po yan sa ating pong Facebook page group, ang mga Alamin kay Master Neo, bago po kayo mag-start ng inyong spell. Okay, so kung gusto po matutunan ang buong detail ng Chi na sinasabi nito ni Master Neo, ay panoorin niyo po muna ito. Lahat ng tao ay may problema. Lahat ng tao ay may pinagdadaanan. Lahat ng yan ay nakatadhana na ating madama at ating maranasan. Ang lahat ng inyong nakikita sa mundong ibabaw ay pawang ilusyon lamang. Ang mga ilusyon na ito ay ang magsisilbing daan o susi sa susunod na buhay. Sa buhay na kung tawagin ng mga tao ay heaven. Sadyang ginawang hindi perpekto ang mundo upang makaranas ng saya at kalungkutan, upang magtanong ka sa iyong sarili na kung tama ba ang lahat ng ito. In general, meron lamang tayong 12 tao dito sa ibabaw ng mundo. Ikaw at ako ay magkakapatid. Marami sa inyo ang nagtatanong, ano nga ba ang hiwaga ng mundo? Ano nga ba ang tao? At ano ang mga koneksyon nito sa mga planeta? Lahat ng bagay ay nakasulat na bago ka pa ipanganak at bago ka pa mamatay. Halina't alamin kay Master Neo ang lahat ng ito, dahil everything is already written in the stars. Okay, dahil everything is already written in the stars, pakicheck na lamang po ang ating description box sa ibaba, na kung saan ilalagay po natin dyan ang Facebook page ng Master Neo at ng ating sister channel na Genealogy 08. Pakivisit na din po ang channel po ng Genealogy 08, na kung saan ay tinatalakay din po dyan ang astrology at the same time po ang mga love spells. At nandyan din po nakapaloob ang sikat na sex spells po na pwede nyo pong gamitin sa darating po na full moon. Okay, continue na tayo dito sa pinag-uusapan po natin na Chi. Master, ano ba yung Chi na yan? Ano ba ang kinalaman nito sa ating buhay? At ano ba ang kahalagahan nito? Okay, explain po natin muna ano ba ang Chi. Ang Chi po ay ang tinatawag po na energy.
o ang life force po ng isang tao. At yung chi na yan, saan ba nanggagaling yan? Actually, nanggagaling yan sa universe. Sa taas, papunta po sa atin at sa ating nature, sa planetang Earth, sa ating Mother Earth. Diyan po nanggagaling yan. At kung wala po tayong energy, ay hindi po natin magagawa ang mga bagay-bagay na ito. Ang gera, ang love o paghahasik ng love sa buong mundo, ang pagtulong sa isa't isa, ang pagiging isang bansa. Yan. So, kailangan po natin ng energy upang tayo ay makilala sa ibang bansa. Same lamang din po sa kanila, no? Likewise, ganun din ang kanilang ginagawa. So, may mga connections po yan. Ang energy na yan, yan po ang ginagamit po natin para po tayo mabuhay, para po tayo magtrabaho. At yan pong energy na yan, meron po tayong tatlong aspeto, apat na aspeto actually, ano? Ito po ang spirit, mind, body, and soul. So pag pinag-uusapan po natin ang spirit, yan po ang intelihenteng enerhiya po ng ating katawan. At pag pinag-uusapan po ang spirit, nandyan naman po si soul, na part po ni spirit. Si soul na kung saan ay ginagamit po natin yan para po tayo ay, kumbaga, magmahal. Para po tayo ay magbigay inspirasyon. Para po tayo ay makatulong yung soul na yan at para po tayo maging successful po sa ating pong career. At pag pinag-uusapan po ang soul, nandyan po ang mind, which is the center of the soul. So magkaka-connection po ang yan, ano? At dito po tayo matatapos kay body, which si body po, itong ating katawang tao o katawang lupa, yan po ang mag-execute po ng tatlong ito, ng spirit, mind, and soul. So pinapayuhan ko po, nire-recommend po kayo na mag-exercise po lagi para po lagi pong kondisyon itong spirit, mind, and soul nyo po. Ano? At kung hindi po gagana itong si soul, ay hindi po din ito gagana si mind. So, ibig sabihin, mayroon pong chain reaction po ang lahat na ito. At kailangan po natin itong kondisyonin lagi. At ang ano ba kinalaman nito kay Chi? Yan po, si Chi ang magkukondisyon po dito sa apat po na aspeto po ng ating katawan. So, napakahalaga po ni Chi, ano? Dahil nga po siya si energy upang makabigay po tayo ng negatibo at positibo pong effect sa mga tao. Okay, Master, ano ba yung positibo at negatibong epekto po na kung meron po tayong Chi na tinatawag? Okay. Pag po, meron po tayong positibo na kumbaga na inihahasik, ano? May mga ganyan, di ba? Meron naghahasik ng lagim, may naghahasik naman ng kabutihan. So, yan po yung negative and positive. Ayan po si Chi. Si black and white na tinatawag po natin, si yin and yang. Yan po yan, ano? Okay, so ang positibo po na pwede nating gawin ay pwede po nating gawin ang mga imposible na posible. Yan po ay pagkukondisyon po ng isip, ano? Yan yung kumbaga manifestation na tinatawag. So, pwede po tayong, kahit na tayo ay isang tao, ay pwede tayo pong makagawa po o ma-move po natin ang mga nasa paligid po natin. Pwede tayong magbigay inspirasyon. Kung tayo ay positibo at pag negatibo naman, ay pwede tayong maghasik ng lagim. Okay. O hindi yung utot na lagim na sinasabi po natin o yung kilikili power, no? Kung hindi po ito po ay yung magbigay positibo po sa ating pong mga kababayan. Kagaya po ng ginagawa natin dito sa Genealogy 08 at ng Master Neo. So, sa kapapanig, ano? Sa negatibo o sa positibo, ano? Okay, dyan sa positibong yan, pwede din po natin gamitin po ang pagka-casting po ng spell, di ba? Itong ating spirit, mind, and soul, pwede po natin gamitin yan. So, through that, pwede po tayong kumonekta po sa ating Diyos, sa kataas-taasan. Kung sino ba sinasamba natin? Kay Jesus Christ, pwede, kay Allah. Yan, iisa lamang po yan. Kung sino man yung Diyos sa INC, iba din yung sinasamba nila. Sa Christian, iba din po, no? Depende po sa inyo. As long as yan ay pagsasamba o pagbigay ng emosyon o yung pagko-connect po sa kataas-taasan being, ano, kay cosmic universe or kay God. Yan po ang positibong pwede po nating gawin. At sa negatibo naman po, nako, ito ang hindi maganda, no? Wag po natin gamitin ang ating chi sa negative side of nature para hindi kayo nalilito. Kaya nga i-explain po natin, i-explain ni Master Neo kung ano ba ang negatibong ito. Pwede pong sa ating mundo, dahil nga po tayo ay bansa, meron po tayong rules and regulation kada bansa. Sa Dubai meron, sa Japan meron, sa Philippines meron, sa Europe o sa London, o kung saan man panig ng mundo, ay lahat po ay kinokontrol po ng ito pong kataas-taasan. Yan po ang ating pamahalaan, ano, kung sinong leaders natin dyan sa
ating pong kinatatayuan sa ngayon sa Canada, meron din mga leaders, maaari pong gamitin ito upang manipulahin po ang mga tao, deceit or misinform. At ang kababagsakan po niyan ay kamatayan. So once na misinform ka, may stress ka, yan na yung stress and depression, ay maaari pong maging negatibo po ang kalalabasan. In other words, wag pong gamitin ang inyong kumbaga spirit, body and soul na kondisyonin sa negatibong pamamaraan. Ang kababagsakan po niyan ay madidepress po kayo or may stress. Siyempre, pag na-stress kayo, andyan na po ang maaari kayong mamatay agad ng mabilisan. Master, ano bang connection nito? Paano ba? Halimbawa, kung meron ba ako nito at kung wala na ako, ano bang magiging dulot sa akin ito? Okay. Kung meron ka ng chi, meron kang energy, at meron kang pwedeng ibigay sa mundo o i-participate sa mundo o kung ano man yung iyong talent na meron ka, na pwede mong i-share po sa universe o dito sa ating mundong ibabaw. Maaari pong positibo or negatibo. So yan ang yung chi na yan ang gagamitin mo. Pamahagi ang inyong knowledge sa buong mundo. At kung wala ka naman ito, maaari po ninyong ikamatay. So pag pinag-uusapan po natin ang kamatayan at pag wala po kayo ng chi, ay maaari po kayong kunin na sa mundong ibabaw at hindi nyo na magawa ang inyong misyon. At marami pong napapabalita at marami pong cases na nangyayari na may mga tao na bago mag-birthday or after mag-birthday ay sila po ay nadidisgrasya o kinukuha na po ni kamatayan. So marami mga cases na ganyan, kagaya po nitong case ni Lloyd Cadena, na ang birthday niya, kung hindi ako nagkakamali, ay September 22 at siya ay nabinawian ng buhay nitong September 4, so bago siya mag-birthday at may mga cases din po na after po na mag-birthday. Oo nga pala, Master, bakit ba nagkakaganyan, bakit po ba sila namamatay o bakit ba biglang binabawian ng buhay o nagkakasakit bago po mag-birthday or after po mag-birthday, yung mga cases na didisgrasya, yan, isa pa po yan, ay dahil po yan sa naubusan na po ng chi ang isang tao. So, walang ng energy. Automatic, binabawian na ng buhay yan. Maaring aksidente, yan. So, yung bang tipong lifespan mo dito sa mundo o yung oras mo na ibinigay sa'yo dito sa mundo ay naubos na. Master, maiwasan po ba natin yan, yung madisgrasya o yung kunin agad ako ng kataas-taasan at iwan ko na nang walang sabi-sabi ang aking pamilya o ang aking mga mahal sa buhay? Yes, meron po tayong paraan upang madagdagan po ang chi. Since pag once na nawalan ka ng chi, ay maaaring kunin ka na dito sa mundong ibabaw. May mga paraan po niyan upang ma-charge po ang inyong mga chi o ang inyong energy upang gamitin nyo po ito uli na upang gawin nyo ang inyong dapat gawin sa mundong ibabaw, ang inyong misyon, Meron po tayong mga elements po dito sa mundong ibabaw na kung saan pwede po natin paghugutan po ng chi. Okay, yan po yung basic po na fire, earth, metal, water, wood at ang air. So yan po yung mga elemento na kung saan pwede po tayong humigop ng chi. Master, paano ba humigop ng chi? Paano ba gawin yan? Okay, so napaka-basic na basic lamang po yan. Ang gawin nyo po ay mag-relax at mag-take a break, mag-off po kayo sa inyong trabaho. Kung kaya naman sa inyong mga araw ng day off, ay maaari po kayong makahigop po o kumuha po ng chi sa pamamagitan po ng pamamasyal. Yan, pwede kayong mamasyal sa tabing dagat. Ang dagat po ay nagbibigay po ng chi. Doon po sa mga water sign po, kagaya po ng Cancer, Scorpio, Pisces, yan. Mahilig kayo sa mga dagat. So, dyan hahaba ang inyong buhay, bibigyan kayo ng energy nitong dagat. Yan po ay, since kayo ay water sign, yan, mabibigyan po kayo ng lakas galing po sa dagat papunta po sa inyo. So, marirecharge po ang inyong chi. At hindi po agad-agad kayo kukunin sa mundong ibabaw. So, napaka-good news na, Okay, doon naman sa nature, pwede po tayong pumunta sa forest, yan, sa tabing park. Pwede po tayong dumikit sa mga halaman,
o kung kaya naman sa ilalim ng puno, ang pinaka-the best po niyan, ano? Yung natutulog ka sa ilalim ng puno, at tulog muna ako sa ilalim ng puno, dahil po ang puno po ay isa po yan na humihigop po ng enerhiya galing po sa ating planet Earth, na kung saan ay dinidistribute niya po ito sa ating planeta. Kaya nga po ito'y muling nabubuhay, ang mga nasa paligid niya, na kung saan binibigyan na nurture niya, no? Yung mga ibon, dikit ng dikit sa kanya, di ba? Dahil nga po nagbibigay po ng chi ang mga trees. Yan. So mahalaga po yan. So wag po natin putulin ng mga trees, dahil yan po nagbibigay po sa atin ng buhay sa mundong ibabaw. Itong si ating Mother Earth, ano? Yan po ang isang pwede po nating gawin upang madagdagan po ang ating chi sa ating katawan, ang energy, at makasagap po tayo ng positibong epekto o positibong energy po dito po sa ating pong nature. So, andyan na po yung dagat, di ba? Andyan yung ating forest o ang ating park, yan, pwede po. Yung maglakad-lakad lamang po tayo sa ating village, yan, pwede po yan. Yung malanghap natin yung simoy po ng mga damo-damo, yan, energy na din po yan, ano. Yung makakita po tayo ng animals, ano, ay relaxing na yan, ano. Kumbaga, parang nakakapagdagdag na po ng chi. Yung pong mga aquarium po, na kung saan mayroon pong mga arwana, na langoy-lango, yan, makakakuha din po tayo ng positive energy yan, ano. In other words, mag-relax po muna tayo, have a break, have a KitKat, yan. So, para po humaba po ang ating pong buhay. At upang magamit pa po natin ng positibong epekto itong mga chi, upang makatulong po tayo sa ating pong mga friends at sa ating pong mga relatives. So, kailangan pa po tayo dito sa mundong ibabaw. Huwag po muna kayong papana. So, yan po yan. Yan po ang mga pamamaraan upang madagdagan po ang ating chi at mas lalo pa pong humaba ang buhay. Isa pa pong tip, ano, pwede din po tayong uminom ng energy sa pamamagitan po ng mga tsaa. Yan, yung mga dry herbs po, ano. Yan po ang mahalaga. By nature, kung ano po yung kinakain natin at iniinom, yun din po tayo. So, what you take is what you are. Yung po ang payo po ni Ma'am Genealogy 08. Ano? Okay. So, para po humaba po ang ating buhay, yan. Sundin lamang po ang mga tips ni Master Neo upang mas madagdagan po ang ating chi. Kailangan po natin ng chi upang makatulong po sa ating paligid, sa makapagbigay po tayo ng inspirasyon sa lahat ng tao. At pagpatuloy pa po natin ang ating journey po dito po sa ibabaw ng mundo. At mahaba pa po yan, ano. Mabibigo, magsasucceed, mabibigo. Ganyan lamang po naman ang buhay. Huwag po natin i-take ng medyo masakit pagka may hindi magandang o bad news na dumating po sa atin, ano, ay wag po natin itong dibdibin ng todo-todo. After po niyan, ay may positibo na naman po dadating. Meron naman negatibo. So, paulit-ulit lamang po ang cycle po ng mundo. So, ang pinaka-the best lamang po niyan ay lagi po tayong mag-smile para hindi po tayo tumanda at sagupain na naman natin ang mga pagsubok po sa mundo. Meron na naman uli yan, ano? After ng COVID, meron na naman uli ng mga problema, hindi lang pang-personal, kundi pang-kalahatan na problema. Okay, so dyan po nagtatapos ang ating alamin for today. Kung meron po kayong mga comments and suggestions, ay paki-comment na lang ma'am po sa ibaba, paki-like, paki-share, paki-subscribe na din po doon po sa hindi pa po nagsasubscribe sa ating channel, yung napadpad lang o napadaan, ano. At hanggang sa muli po, ito po si Master Neo, ang inyong Master Astrologer, Numerologist at Spellcaster, na nagsasabing everything is already written in the stars. Maraming salamat po. What you eat is what you are. Tama ba? No. What you eat is what you are. Yes. What you take is what you are. What you take is what you are. So pag pera, what you are. What you take is what you are. Totoo ngayon. Ha? Oh.